Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Welcome to our 46th anniversary. Our successful journey in the year 2016 to 2017.
Thank you for being part of our success. To God be all the glory. Buenos Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Welcome to our 46th anniversary. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Welcome to the 46th anniversary.
Tumuyo po tayo at manalangin. Manalangin na sa langit. Kami po ay taos puso nagpupuri, nag-aandog ng isang pasasalamat at sumasamba sa iyo. Yalos po namin ang iyong kapangyarihan at kadakilaan. Nagpapasalamat po kami sa gabing ito ng aming anibersaryo. Lumipas ang isang taon. Maraming salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin at sa mga biyayang natanggap namin sa araw-araw. Panginoon, salamat po sa iyong kabutihan at pangunawa. Kami po ay maliit na alipin sa iyong harapan na nag-aandog sa iyo ng pasasalamat sa lahat ng bagay. Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Napata mo po kami ng kalisan sa aming puso upang malayo kami sa anumang dungis. Hiling namin sa iyo, Panginoon, na bigyan niyo po kami ng sapat na kalakasan upang magampanan namin ang aming mga responsibilidad. Bigyan niyo po kami ng Diyos na isipan. Bigyan niyo po kami ng kapanatagan ng isip sa araw at gabi. Iligtas mo po kami sa anumang kapahamakan at ilayo sa mga tukso ng sanlibutan upang sa aming buhay ay mapaglingkuran ka namin na walang bahid ng pagsalangsang. Panalangin namin ang lahat na ito sa iyong harapan. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas namin. Panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan. Ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ang makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay si Yesu Cristo. Niwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanglibutan, sila iyo at sila ibinigay mo sa akin. At tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ibinigay ko sa kanila. At kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa kayo. At Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko. Kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin. At ako ay lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y suma sa kanila, e hiningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalaang ganap sa kanila rin. Ipinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinupuodan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga sanglibutan,
Gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na lasin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisipalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumaatin, upang isang libutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatian sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y maglubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumo kasama ko, upang makita nila ang kabalatihan ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig mo sa akin ay inibig mo, ay mo pa sa kanila at ako'y sa kanila. Medyo pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o video. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng taong gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasapdalan o kabanal ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Upang lubos po ninyong maramdaman ang mainit na pagtanggap ng Sentro Sibol Tagumpay B, tinatawagan po natin si Hermana John Beth Sison, Local Youth Vice President of Sibol Tagumpay B, para sa kanyang welcome address.
Isang masaya at mapagpalang gabi po sa bawat isa. Gayon din sa mga magulang na naririto na patuloy na sumusuporta sa atin sa patnubay at gabay ng Panginoon kasama ng mga banal na Espiritu. Muling nakalipas ang isang naman taon ng aming mintuyan. Ito ang espesyal na araw na iniiwalay ng Diyos para sa ating lahat upang tayo muling magkadaupang palad sa aming pagdiriwang ng araw pagdiriwang ng ika-46 taon ng paghahandog ng pasasalamat na may temang ang pundasyon ng kinasasaligan ng mga apostol. Ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. Nais ko pong samantalahin ang pagkakataon ito upang ipapatid sa bawat kapatid mula sa iba't ibang munduyan ang aming lubos at malwalhating pagtanggap sa inyong pag-iisa sa aming pagdiriwang ng araw ng Sibol Tagumpay Day. Naway ang gabing ito ang magsilbing daan upang mas lalong lumawak ang ating kaalaman ukol sa simulain ng Espiritismo. At ang bawat karunungan na ating maririnig sa gabing ito ay siyang ating ibahagi sa ating kanya-kanyang lunduyan at lalo higit pa sa ating mga kapatid sa labas ng ating kapaligiran. Magkaroon nawa ng kabuluhan at saysay ang pagsisikap ng bawat isa na mapasulong ang antas ng ating Espiritu. Muli, welcome to Sibol Tagumpay Day sa 46th anniversary. Isang magandang gabi at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po sa aming local Vice President. At ngayon, inyo po kami samahan gawin ang aming munting paraan upang may pahayag ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang pag-awit ng mataimtim at paghawak ng sinding kandila sa pangunguna ng Sibol Choir na susundan ng isang awiting pang-espiritu bilang paghahanda sa pag-aatid sa ating mga banal na mensahe sa pamamagitan ng ating medium na si Hermana Evangeline David ng Sibol Tagumpay Day. Tumayo po tayong lahat.
ang tanging pundasyon na tipan ng Diyos. Ang buhay na walang hanggan, kapayapaan, pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Sino man ang may pananampalataya na nakatayo sa ibabaw ng bato, ito ay may paniniwalang walang alinlangan. May matibay at matatag na pananampalataya. Ang pag-ibig at kapayapaan ng Diyos ay sumainyong lahat. Sa gabing ito, na inyong pagtitipon, sa lahat ng nagsipagdalo, nakisalo, sa kadisperasan ng pasasalamat ng luluyan na ito, ang walang hanggang pasasalamat ang sa inyo'y ibinibigay. Sa kabila ng inyong pagpapagod at sakripisyo, hindi ito naging hadlang upang inyong gampanan ang inyong mga tungkulin na makiisa sa pasasalamat ng inyong mga kapatid. Gaano man kalayo, kalapit ang inyong linakbay, hindi rito nasusukat ang inyong tunay na pananampalataya. Kung hindi, kung ano ang inyong tunay na linalaman ng inyong bawat puso na mayroong katapatan sa inyong paniniwala, upang inyong maipakita na ang pag-ibig ng Diyos ay nananatili sa inyong mga puso at maipakita na mayroon kayong matibay na pundasyon sa inyong mga pananampalataya. Sapagkat ang pundasyon na pananampalataya ay ang mensahe ng Diyos. Ang isang gusali na inyong nakikita na nakatayo ay pawang at lubhang mahalaga ang pagiging matibay nito. Ang isang gusali, kapag ang pundasyon niya ay mababaw at sa marupok na materyales ito nagawa, ito ay maaaring gumuho kahit na sa mahinang pagyalig
ng lupa. Ngunit, kung ang isang gusali na ang pundasyon niya ay malalim at sa mataas na kalidad ng materyales ito nagawa, mananatili itong nakatayo sa kabila ng pag-uga ng kalupaan. Gayon din naman ang bawat pananampalatayang naitayo sa ibabaw ng bato. Anumang subok o ligalig ang dumating, ito'y mananatiling nakatayo sapagkat ito ay may katibayan at matatag na pananampalataya. Ito rin ang kinasasaligan ng mga nagsisipaglingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit, sa lahat ng nagsisipaglingkod, paano nga ba magkakaroon ng matibay na pananampalataya? Paano ninyo makikilala na ang inyong pananampalataya ay nakatayo sa ibabaw ng bato? Ayon sa Ebanghelyo nang kausapin ni Jesus si Pedro, ito'y nakasulat sa San Mateo 16:18. Inyong basahin. Sabi po na nakasulat dito sa Mateo 16:18. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanay laban sa kanya. Nabasa po. Salamat sa inyong narinig. Si Jesus, nang ipinaliwanag niya kay Pedro na itatayo niya ang isang gusali sa ibabaw ng bato, na kahit pintuan ay hindi mananalo laban sa kanya. Sa pagpapakilala ni Jesus kay Pedro na dapat ang pundasyon ng isang pananampalataya ay dapat maging matibay at matatag, na kahit pintuan ng Hades ay hindi mananaig laban dito. Ang pananampalataya ay hindi bunga ng saglit at madaling pagkakilanlan kay Kristo Jesus. Ito ay nagsisimula sa pakikinig sa mensahe
ng Diyos na kanyang mga salita. Nagpapabago sa pagkatao at nagpapalago sa buhay espiritual ng tao. Ngunit kung inyong susuriin, isa lamang ang ibig sabihin na ang bawat nananampalataya ay kailangan magkaroon ng matibay na pundasyon. At sino nga ba ang kinasasaligan at pangulong bato na pinaniniwalaan ng mga apostol? At ito'y nakasulat sa Efeso 2:20. Inyong basahin. Nakasulat po dito sa mga taga-Efeso 2:20 na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Jesucristo din ang pangulong bato sa pamulong. Sa makatuwid, iisa lamang ang kinasasaligan ng mga apostol, propeta, at ng mga maging nananampalataya ngayon. Ito ay walang iba kung hindi si Kristo Jesus. Sapagkat siya ang pinag-uugatan ng lahat. Kayo ay nakatayo sa ngalan ni Jesus. Upang ang inyong buhay ay magkaroon ng pagsulong, kailangan mayroon kayong matibay na sandigan. Ngunit ang iba, may mga naniniwalang ang karunungan, kayamanan, at kapangyarihan ang sandigan na tumutukoy at nagbibigay pagsulong sa matagumpay na buhay ng tao. Ngunit, ang sabi ng Diyos, hindi ang matalinong tao at hindi ang lakas ng matagpuno o ang yaman ng isang tao ang magbibigay katiyakan sa tao, kung hindi ang Diyos lamang. Siya lamang ang maaaring magbigay ng buhay na walang hanggan, ng kapayapaan, pag-asa, at pag-ibig. Napag-alaman ninyong si Solomon ang pinakamatalino, pinakamayaman, pinakamakapangyarihan. Ngunit sa mga mangangaral, ang sabi ng Diyos, habang
Lumalawak ang karunungan ay lalong dumadami ang pag-aalinlan. At habang dumadami ang kaalaman ay lalong tumitindi ang kapaghatian sa mga mananampalataya. Sapagkat ang kayamanan, karunungan, at kapangyarihan ay pawang mabuyaw. Hindi tunay na sandigan. Ito ay pansamantala at mayroong hanggan. Ang Diyos lamang ang tunay na sandigan na inyong dapat pakatandaan. Ang sabi ng Ebanghelyo, walang ibang pundasyon na maaaring ilagay maliban sa nailagay na kung hindi lamang si Kristo Jesus. Si Jesus ang tanging pundasyon na tikpan ng Diyos. Ang buhay na walang hanggan, ang kapayapaan, ang pag-asa, pananampalataya, at pag-ibig. Magiging lalong matibay ang inyong pananampalataya kung ito ay mananatiling nananahan sa inyong mga puso. Naway, sa mga bawat mensaheng inyong naririnig, ay mayroon kayong naibaon sa inyong mga sisidlan na maaaring niyong gamitin o ipamahagi sa mga taong uhaw sa salita ng Diyos. Hindi lamang sa salita, kung hindi pati na rin sa gawa. Ang inyong pakikiisa sa pagtitipon na ito bilang pasasalamat ng lunduyan na ito, inyong ipinapakita na tunay na ang inyong pananampalataya. Inyong pinapatunayan na ang isa ay para sa lahat at ang lahat ay para sa isa. Ang pagiging mapagpasalamat ang siyang nagbubukas sa malalim at matibay na relasyon sa Diyos. Kung kaya't ang sabi ni Pablo, maging mapagpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng oras. Inyong pakatandaan, si Kristo Jesus lamang ang inyong lakas. Ang ating lakas, ang tunay na kanlungan, na handang tumulong at sumaklolo sa lahat ng nangangailangan
kung may kagulo. Dalangin ko na ang inyong pananampalataya ay lalong lumago at lumalim upang kayo magkaroon ng matibay na pundasyon sa inyong pananampalataya na hindi matitinag ng kahit sino. Muli, sa lahat, aking ibinibigay ang walang hanggang pasasalamat. Naway pagpalain kayo ng Panginoon. Lagi kayong mag-ingat sa anumang inyong lalakbayin o saan man kayo patungo. Nang sa ganon, wala ni isa man sa inyo makukuha ng isang diabo, sapagkat kayo ay masusubok maging mabuti man ang inyong gagawin. Muli, ang pag-ibig at kapayapaan ng Diyos ay sumahin at sa pamamagitan ni Jesucristo at sa patnubay ng Espiritu Santo sa inyo'y nagpapakanta. Adios. Napakaliit ko ng mensahe ng ating banal na Espiritu na kung paano isinupo niya sa atin na ang dapat nating sandigang mananampalataya ay ang ating Panginoong Jesucristo o ang ating Maestro Jesus na nagbibigay halimbawa sa atin at daan ng ating kaligtasan. At ngayon, bibigyan ng kaalaman sa ating lahat tungkol sa ating tema na nasusulat sa unang Korinto 3:10-11 at sa Pedro, ng Pedro 12:8 na may tema ang pundasyon na kinasasaligan ng mga apostol. Ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. Ating pong tinatawagan si Hermano J. Beleno, ang Local Youth Education Committee Chairman. Una po sa lahat ng aking pagbati sa lahat po ng Direktor General na nandito ngayon, ang aking buong respeto at paggalang sa inyo aking mga nanunungkulan. At sa pamunuan po ng Union Espiritista, sa ngalan po ng ating Hermano President General Kennedy Aquino, ang aking pong paggalang sa inyo at respeto sa ating banal na nakiisa sa atin. Magandang gabi po mga kapatid. Bago po talakayin ang ating tema ngayong gabi, ay nais ko lamang po itanong kung ano nga ba po ang sinasaligan ng mga apostol noon. Sabi po ng banal kanina, ang sinasaligan ng mga apostol noon ay ang ating Panginoong Jesus. Si Jesus ay binigay ng ating Diyos, ng ating Diyos Ama, upang sa atin ay magbigay ng halimbawa buong panahon. Hindi po ako magkakamali mga kapatid. May o 35 milagro ang pinakita ni Jesus na nasusulat sa Biblia para sa mga apostol noon, na para sila ay magsampalataya na mayroon nga ba at mayroong tunay na Diyos.
dapat mayroon pa rin hindi naniwala sa mga nakitang iyon. Dahil sa mga utos o sa magsisiwalat ng banal na kasulatan ng ating Maestro Jesus sa mga apostol noon, ang kanilang pananampalataya ay naging matatag na matatag hanggang si Jesus ay parusahan. Ngayon mga kapatid, paano natin i-connect ang pananampalataya na kinasasaligan ng mga apostol noon, tayong mga espiritista ngayon? Paano nga ba mga kapatid? Ang ginawa ng ating Panginoon ay puro kawang gawa. Di ba sa ating doktrina na susulat, sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan? So, ibig sabihin mga kapatid, itong utos na ito o itong doktrinang ating tinataglay tayong mga espiritista ngayon ay buhat-buhat sa ating Panginoon na Maestro Jesus na ating pinaniniwalaan ngayon. Paano natin ito mabibigyan ng matatag na gawa? Malinaw hong malinaw, sin cargat no hay salvasyon posible. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. So, ang ating pananampalataya ngayon mga kapatid, dinala ng Panginoon ang Espiritu Santo para ibigay ang mga salita na hindi natin narinig noon at para magawa natin ang pinapagawa ng ating Maestro na siya lang ang nagkakaisang pundasyon na sinasabi ng Biblia at sinang-ayunan ng Espiritu Santo kanina na wala ng iba kundi siya lamang. So ibig sabihin mga kapatid, ang ating mga gawa ang magliligtas sa atin pagdating ng panahon. So hindi po ako higit sa banal na nag-isa at hindi rin ako nagmamataas sa ating mga Panginoon. Ang aking buong pagsuyo sa inyo at pakikisa sa ika-4 na anibersaryo ng aming lunduyan. Yun na lamang po mga kapatid. Maraming salamat po. To be God for the glory. Salamat po. Maraming salamat po, Hermano. At ngayon, atin pong tinatawagan ang aming President na si Hermano Cornelio Yumut para sa kanyang President Report. Isa po mapagpalang gabi. Una po sa ating mahal na Panginoon. Ito ay muli na nagkatipon dito po sa ating lunduyan Cebu Tagumpay upang tayo po ay magsalo-salo sa isang pasalamat ng lunduyan natin na Cebu Tagumpay sa 46 years anniversary. Sa ating po mga nanunungkulan, sa ating po mga directors general, sa ating pong Pangulo at pangalawang Pangulo General, binabati po kayo ng magandang gabi po. At ganun din po sa mga kapatid natin na dumalo sa gabi ito. Magandang gabi po sa inyong pakikiisa. At maraming salamat din po sa mga kapatid natin, miyembro ng Cebu Tagumpay na nagpapasalamat po ngayon sa mga may katungkulan at sa mga mahal naming miyembro. Magandang gabi po. Lumipas na naman po o dumating na naman po ang isang taon
na tayo po ay gumawa, tumupad sa ating mga tungkulin. Subalit sa isang taon po, maraming mga pagsubok, maraming mga magandang nagawa sa ating pananampalataya. Kung may mabuti, may kalungkutan. Kung may masaya, may malungkot, di po ba? Ang ating pulundiyang ito ay tumutupad sa mga gawain o obligasyon po natin sa ating kapatiran Union Espiritista. Ang mga miyembro po ng Sigong Tagumpay ay aktibo po nakikiisa sa layunin po ng ating pananampalataya. Kami po dito sa Sigong Tagumpay, kami rin po ay nakikiisa sa mga programa ng ating kapatiran. Galing din po kaming mga taga-Sigon, mayroon din po kaming mga activities na mga ginagawa sa loob po ng isang taon. Inyo pong makikita yan sa ating screen. At kami rin po sa Sigong Tagumpay, kami rin po ay uling nangarap na gaya din po ng ating mga magulang na naging pundasyon po namin dito sa Sigong Tagumpay, na inakay din po ng ating mahal na Panginoon na siya ang matibay na pundasyon ng paniniwala po ng ating mga magulang na nahuna po sa amin. Ito po yung pananampalatayang ito hanggang sa ngayon po kung paano nila ipinakita sa amin ang kanilang matibay na paniniwala na nakita nila ang mga maraming milagro sa ating kapatiran. Kaya po sila ay naging matibay sa ating pananampalataya. Kung ano po ang naging pundasyon nila, na pinundasyon po ni Jesus, yun din po ang aming pundasyon ngayon. Kami po na ngayon ay nangangasiwa sa ating pananampalataya, sa tulong po ng ating mahal na Panginoon, kami po ay nagkakaisa sa aming mga gawain at mga plano po ng programa ng Sigong Tagumpay. Noong isang taon po kami ay nagpakita o nag-declare po kami na ipinakita po namin sa screen ang mga plano po at programa ng Sigong Tagumpay sa 50 years anniversary. Simula po noon, isang taon na po ang lumipas, kami po ay nagkaroon ng isang handog noong December 24, 2016. Kami po ay nakalikom ng pondo sa isang handog, kung hindi po ako magkakamali, 71,000 peso. At yung pong mga kapatid natin, mga opisyales, na sila po ay nagko-contribute din. Ngayon po ang ating mga nalilikom na pera ay mahigit na po 200,000 piso na nasa bangko po yan. Sa awa at tulong po ng ating Panginoon, ang programa po ito na amin din pong isinasangguni sa ating mahal na Diyos, sa aming mga mabuting at bigay, na siya po ay gagabay sa amin sa programang ito, na kasama rin po namin kayong mga kapatid namin na mga narap sa pangarap ng Sigong Tagumpay sa 50 years anniversary po. Ito po ay matutupad at magagawa sa tulong po ng ating mahal na Panginoon. Sa ating pong mga miyembro, mayroon din na pong nangako sa atin na magbibigay o tutulong sa atin. Pag po ito ay ating binuksan, sila po ay bukas palat po silang tutulong
Sila po ay nangako na magbibigay ng 1,000,000 po para sa ating lungtuyan. Yan po ang ating binabahagi ngayong gabi. Dahil po sa aming programang ito, kami po ay nangangarap na gaya rin po ng aming mga magulang nung sila po ay nangarap. Ang aming mga magulang po ay magsasaka lamang puno. Nangarap po sila noon na makagawa po sila ng isang lunduyan na gaya po ngayon na nakikita natin. Sa tulong din po ng ating Diyos at sa tulong din po ng ating ng Espiritu na gumagabay din po sa atin dito sa lunduyan. Kaya po ang pangarap na ito ay magiging inspirasyon din po namin dito sa Sibol na sana po balang araw ay magagawa po natin. Kami po taga Sibol, Tagumpeng B, ay ito po ang aming programa para sa 50 years anniversary po natin, sa Golden Anniversary. Kaya po, malaki po ang aming tiwala, hindi po sa aming sarili, kundi sa ating Diyos. Kami po ay nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon dahil po sa aming mga magandang adligain o magandang programa po para sa ating kapatiran. Siya po ay alam kong gagabay at gagabay yan. Sana po sa gabing ito ay nakapagbigay po tayo ng inspirasyon sa ating mga kapatid na lalo na po sa mga miyembro po ng Sibol Tagumpeng at sa mga iba pong lunduyan. Sana po ang patnubay po ng Diyos ay laging ito po ay nakaantabay sa atin at sa ating pong programa ngayong gabi. Sana po ay ating magawa at makapag-tiis po tayo sa ilang oras na ating paggawa. Yun po ang aking maikling mensahe po para sa ating mga kapatid na nag-iisa po sa ating lunduyan Sibol Tagumpeng B. Naway ang pag-ibig po ng Diyos ay sumainyo at ang kanyang pagbiyaya dahil po sa inyong tapat na pagtupad, kayo po ay kanyang gagantian. Hindi po ako ang makakaganti sa inyo kundi ang ating mahal na Panginoon. Ganun din po sa ating mga kapatid dito po sa lunduyang Sibol Tagumpeng B. Nais ko pong samantalayin ang pagkakataon nito. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga miyembro, sa mga opisyalis po ng Sibol Tagumpeng B sa kanilang masigasig at masipag po silang gumawa sa kanilang mga tungkulin. Sana po ay hindi po tayo magbabago. Po? Hindi po tayo sana magbabago, kundi lalo pa nating pagsipagan ang ating mga tungkulin. Ito po ang ating maikling mensahe at magandang gabi po sa ating mga mahal na bisita sa gabi nito at sa ating pong mga punong sa ating pong mga nanunungkulan sa itaas. Magandang gabi po at sa ating pong guest po ngayon si Atty. Richard Laos po. Magandang gabi po. Maraming salamat po. Sa nakalipas po na isang taon, nagkaroon po ng munting kabataan Sunday Schooling Program ang Sentro Sibol Tagumpeng B.
kung saan ipinakita po ng aming mga munting kabataan ang kanilang talento at kasipagan sa kanilang pag-aaral sa ating lutuyan. At ngayon pong araw na ito ay araw ng kanilang parangal. Narito po ang 10 may pinakamataas na marga sa loob ng isang taon. Narito po ang munting kabataan sa Sunday Schooling Year 2016 to Top 10 Block 10. Inaanyayahan ko po, Pangulo, ang local youth. Inaanyayahan ko po ang aming Pangulo, ang Local Youth Education Chairman at ang aming kalawang Pangulo upang parangalan ang ating munting kabataan Top 10. Round 10. Gomez Reese Hussein L. Round 9. Gomez Angela Vera Q. Round 8. David Denmark Witt. Round 7. Manas Natasha G. Round 6. Manara Christian Amiel G. Round 5. Manal Ryan P. Round 4. Gabriel Angelica D.
ulo ng mga Kayanakan Civil Choir. Stricto man kung magdisiplina, pero aasa ang magandang kalalabasan. Siya ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Nursing sa System Plus College Foundation noong 2009 at naging registered nurse noong December 2010. Naging ER nurse sa Siglao Medical Center Foundation noong 2011 at sa Dr. Andres Luciano District Hospital noong 2015. At sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabaho bilang nurse supervisor sa St. Paul American School sa Clark, Pampanga. Atin pong pakinggan ang inspiring message ni Hermana Marnal Liwanag. Una po, magandang gabi sa ating lahat. Una sa ating Panginoon, sa ating mga magulang, sa lahat ng kabataan na naririto ngayong gabi, para makisaya sa aming pasasalamat. Sa totoo lang po, nagulat at nabigla ako nung sabihin sa akin ng aming Pangulo ng Kabataan na ako ang magbibigay ng inspirational message. Kahit hindi pa po ako umaalis ng bansa. Kaya, meron po itong halong kaba at saya. Tanong sa aming sarili na, ano ang mga salita na aming sasabihin? At meron bang matututunan ng mga taong makikinig? Lalo na ang mga kabataan sa aking ngayong gabi. Saya, dahil ako napilihan mabigyan ng pagkakataon para makapagsalita sa inyong harapan. Malamig pasasalamat ko po sa ating Panginoon dahil pinanganak ako na espiritista. Pinalaki po kami ng ating mga magulang na mayroong takot sa Diyos. Nakasanayan na din po namin mula sa aming pagkabata na bumangon ng maaga tuwing linggo para hindi kami mahuli sa pagsamba. Nagsimula po ako bilang munting kabataan na hanggang ngayon, dalawa na lang po kami sa batch namin na natira. Yung iba meron ng kanya-kanyang pamilya, yung iba nasa ibang bansa na para doon magtrabaho, para magkaroon ng sapat na pwersa para sa kanilang pamilya at para makatulong sa ating kasalpantayanan. At ang mga kabataan po ninyong nakikita ngayon sa Cebu Tagumpay Benguet, sila po yung mga munting kabataan noon na ako po yung naghahandle sa kanila na hanggang ngayon kasama ko sa tulong ng isang magulang natin na nasa ibang bansa na si Auntie Ned de la Cruz. Madalas kahit walang tulog, sobrang pagod at galing sa trabaho sa hospital, ganoon pa din na ginagawa ng aming tungkulin sa ating Panginoon dahil sadyang hinahanap-hanap ko ng ating buong katawan ang pagtupad sa ating mga tungkulin. Madami na po akong nasaksihan sa ating pananampalataya. Gusto ko pong i-share sa inyo. Nung 12 years old po yung kapatid ko, nagkaroon po siya ng malubang karamdaman. Dinala na po siya sa iba't ibang malalaking hospital sa Manila at hindi din po siya gumaling. At after po noon, nag-decide po yung parents ko, yung mga magulang ko na iuwi na lang dito para dito na lang siya gamutin. After ng mga 2 years na paggagamot dito sa aming lunduyan, gumaling po yung kapatid ko sa tutulong ng ating Panginoon, sa ating protector na si Apostol Santiago, at sa mga magulang po natin na uno dito sa lunduyan, na walang sawang nagmaruga at nagbigay ng pansin at pagmamahal sa ating kapatid. Hindi lang po yun,
marami na din po kaming mga kabataan na merong nakitang malaking pagbabago. Mula simula, ginabay po ako ng ating Panginoon, ng ating protector na si Apostol Santiago, sa ating pag-aaral hanggang sa matapos ang kolehiyo at kumuha ng board exam. At sa tulong ng Panginoon, napasa ko po. Dahil po, kinaubaya ko lahat sa Kanya dahil alam ko naman po, hindi ko lahat magagawa yung mga plano ko sa buhay kung wala ang tulong ng ating Panginoon. Sa lahat ng kabataan na naririto ngayong gabi, gusto kong i-share sa inyo na sana maitanim ninyo sa inyong mga puso at kaisipan ng isang praise na kung ano ang pwede natin maitulong sa ating pananampalataya. Hindi ang may tutulong ng ating pananampalataya sa ating sarili. Gawin po natin ang mga tungkulin natin na walang iniintay na kapalit, na walang iniintay na pera. Alam naman po natin sa ibang mga sekta, hindi po natin maiwasan yun. Pero bilang espiritista, wala pong anumang kapalit ang lahat ng serbisyong binibigay natin sa ating pananampalataya. Huwag po tayong matakot mangarap ng malaki dahil kasama po natin ang ating mahal na Panginoon para gumabay, umalalay, at magawa natin ang mga adhikain at tungkulin natin sa ating buhay. At isa pa po, tayong mga kabataan, sana huwag tayong maging pabigat sa ating pananampalataya. Bagkus maging modelo, tayong susundin ng may ibang kabataan. Alisin natin sa ating mga sarili ang lahat ng mga kadahilanan para walang maging hadlang para sa ating kasusulong, lalo na sa ating pananampalataya. Alam ko po, sadyang mahirap sa isang tao na gawin ang isang bagay na hindi bukal at taos sa kanyang kalooban. Pero po, pag gusto niya ito, kahit ano pang paraan, magawa niya ito. Sa ating mga kabataan, time management lang kailangan. Dahil marami na pong iba't ibang kabataan na nagtapos na mayroong degree. Pero ganoon pa din po, hindi po nila napapabayaan ang katungkulan nila sa atin, dito sa ating pananampalataya. Samahan mo na, Director. Pumili tayo ng mga kaibigan na ating sasamahan para hindi tayo mapahama at mapariwara sa ating buhay. Sabi nga nila, kahit gaano pa tayo kabisi sa ating pag-aaral at mga bawat trabaho, huwag nating kalimutan na mayroon tayong tungkulin na sinumbahan na hindi na natin pwedeng talikuran sa ating Panginoon. Kailangan nating dagdagan ang ating pagbabata para ganun natin matapos ang mga misyon natin dito sa lupa. Sana lagi tayo magpasalamat sa ating mga magulang. Kung hindi dahil sa kanila, wala tayo ngayon dito. Minsan, kahit nagiging strict man sila sa atin, dahil mahal nila tayo. At dahil ayaw nila tayo mapahama at mapariwara. Ang gusto nila, darating ang panahon na maganda ang buhay natin. Nakatapos tayo sa ating pag-aaral at meron tayong magandang trabaho. At isipin natin na walang sino man ang pwedeng manghabang at mag-degrade sa atin. Hindi ibig sabihin na pinapagalitan tayo ng ating mga magulang na hindi na nila tayo mahal. Bagkus, walang magulang na gugustuhin na mapahama ang kanilang mga anak. And sa lahat ng kabataan narito, gusto mong isapusunin ito dahil walang sino man yung makakakuha nito sa atin. Valuing education is very important because education is something that cannot be taken away from you. You can have money, you can have fame, you can have all the
material things that you want, but in the end, it can be taken away from you. But education will always be there to help you in your life. Kaya, palagaan natin ang lahat ng sakripisyo ng ating mga magulang. Mag-aaral ng mabuti para din makatulong tayo sa ating mga magulang at sa ating pananampalataya. Sa mga kabataan na nag-aaral ngayon, kailangan natin i-accept kung ano yung pwedeng ibigay ng ating mga magulang sa atin. Huwag tayong maghangad ng hindi natin kaya. Dahil lahat ng ibinibigay ng mga magulang sa atin, pinaghihirapan nila yun sa pawis nila. And every morning na gigising tayo, nakaprepare na yung mga almusal natin, mapasok sa school. Sana, maisip man ninyo na pasalamatan sila. Sa lahat ng kabataan, kasama niyo po ang inyong mga magulang ngayon. Iparamdam ninyo sa kanila kung gaano niyo sila kamahal. Huwag mahiya na magsabi ng salitang, I love you. Kahit yung ibang kabataan minsan sinasabi na nakakahiya. Pero yung 3 words na yun, isang malaking bagay na sa ating mga magulang. Kabataan, gumising na kayo dahil hindi natin alam ang pwedeng mangyari sa ating bukas. Habang may panahon pa, gamitin natin ang maayos at merong kabuluhan ang binigay at ipinahiram na buhay sa atin ng ating Panginoon. Sa huli, gusto kong magpasalamat sa mga officer ng aming lunduyan, lalo na sa President at Vice President, na walang sawang sumusuporta sa aming mga kabataan sa lahat ng plano para maipakita po namin ang bawat talento ng mga kabataan dito sa Sibol. Kahit yung dati na namumuno po namin na nasa ibang bansa na, pero kahit nakawalid po siya, kasama pa rin po namin siyang nag-arrange dahil konektado pa rin po siya sa internet. Kasama pa rin po siya namin nag-prepare yung kapatid namin si J.J. Simpson. At sa mga lahat ng kabataan, gawin natin ang bawat tungkulin natin sa ating Panginoon. Ipagkakalog niya lahat ng ating pangangailangan at matutupad lahat ang ating mga pangarap sa buhay. Maging masipag at matatag ang bawat isa sa ating mga tungkulin. Alisin natin ang inggit sa ating mga sarili. Kung yung iba man, nakuha nila yung mga gusto nilang trabaho, nasa ibang bansa na sila, kalma lang mga kapatid. Dahil ganun plano ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Gawin lang natin ang ating mga tungkulin, ipagkakaloob ng ating Panginoon ang lahat ng laman ng ating mga puso. Ngayong gabi po, hindi lang po yung pasasalamat ang aming pinagsiselebra ngayong gabi. Sa lahat po ng ilaw ng tahanan na nandito ngayong gabi, salamat sa buhay na inyong ibinigay. Mula simula hanggang ngayon, sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal, makakasa po kayo sa amin. Kaming mga anak ninyo, kami po ang magsisilbing paa, lakas at aalalay pag mahina na kayo at di na makalakad. Kami po ang magsisilbing mata pag di na makakita. Kami po ang magsisilbing boses pag di na kayo makapagsalita. At kami po yung magiging private nurse caregiver ninyo 24 hours. Sobrang, when it comes to parents, masyadong mababaw lang talaga yung luha ako. Pero gusto kong sabihin sa inyong lahat ng kabataan na huwag mahiya na express yung sarili natin dahil kung wala sila, wala tayong lahat dito.
Naway bigyan pa po kayo ng magandang kalusugan at mahabang buhay ng ating mahal na Panginoon, lalo na sa lahat ng magulang. Muli maraming salamat po sa inyong lahat and Happy Mother's Day sa lahat ng magulang na naririto ngayong gabi. And last po, nagkasundo po kami lahat ng kabataan para mag-produce po kami ng album para sa aming mga munting kabataan. Lahat po ng magiging sales at proceed ng mabibenta po namin CD, mapupunta po sa aming mga kabataan. Yung pong gusto ko po ng copy ng CD, meron po siyang 13 songs, English, Tagalog, solo version ko po lahat. Sa tulong po ng aming lahat ng kabataan dito. Yung po gusto kumuha ng copy, meron po sa registration. And muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat, hermano, sa inyong inspiring message. At ngayon pinapakilala po namin ang aming guest speaker sa inyo. Siya ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Social Science at Tarlac State University at Bachelor of Law at St. Louis University. Sa kasalukuyan, siya po ang Acting Director of Securities and Exchange Commission, Tarlac Extension Office, Tarlac City, at Advisor ng Sentro Ibani Israel, Barangay Kalingkuan, Tarlac City. Ating pong palakpakan, Hermano Richard Reyes Daos. Una po sa lahat sa ating Panginoon Diyos at pangalawa po sa inyo mga magulang at kapatid at gayon din po sa kapatid po natin dito sa Cebu Tagum Beningdie. Happy 46th anniversary po. Isa na naman pong patotoo po sa akin ang pagpunta po rito. Nakita ko na naman po ang isang inspirasyon, ang Sentro Cebu Tagum Beningdie. Isang yabong po na sentro. Actually, ito po yung pangalawang pagkakataon ko po na napunta po dito sa Hello. Kaya, ito na naman po, medyo umalat na naman po ang ating damdamin sa ating pagkampan po sa ating mga banal na tungkulin, sapagkat hindi po biro ang dinanas po ng bawat isa sa atin. Ika nga, no? Yung kwento nga po ng ating manimuna po kanina na isang sakripisyo, isang blessings po talaga ang pagkakaroon po ng napakayabong na sentro po na kagaya nito. So, ngayon din po sa ating pag-aaral na makikita, no, kahit po sa ibang medyo noong unang panahon, na ating mga ninuno na kung papansinin po natin, no, meron po sa ating mga ninuno ang nagbalak po na magtayo po ng sentro pero hindi po siya nagtagumpay. Yan po ay ang ating nunong si David. Sabi nga po dito sa unang hari, 8:17, sabi po niya, nasa puso nga ni David na ating mga ay ipagtayo ng bahay. Ipagtayo ng bahay ang pangalan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Ang nagsasalita po dito si Aring Solomon na nakatungkol po sa kanyang ama na si Haring David. Ngunit sinabi ng Panginoon kay David na aking ama, sa paraan na sa iyong puso ang pagtayo ng isang bahay ang ating pangalan. Mabuti ang iyong ginagawa, mabuti ang iyong ginawa na inakala mo sa iyong puso.
ngayon ay hindi mo itatayo ang bahay, kundi ang iyong anak na lalabas sa iyong mga balakang. Siya magtatayo ng bahay na ukol sa ating pangalan. So napakabuti po ng panukala ng nasa puso ng ating lulong si David, pero hindi po yan pinahintulutan po ng ating Panginoon. Sapagkat kung nanaisin po ng tao na magtayo ng kanyang ng sambahan po ng Panginoon o ng kagaya po ng ganitong sentro, ay masasabi lamang po hindi yan magtatagumpay. Sapagkat sabi nga po ng dito rin po sa awit, unang awit o mga awit sa Lipunya, dito sa 127:1. Malibang itayo ng Panginoon ng bahay, walang kabuluhan. Walang kabuluhan nagsigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ng bayan, walang kabuluhan gumigising ng mga bantay na kung saan nga po makikita natin na isang patutuo po sa ating Cebu Tagumpay ng Diye na ang biyaya po ng Panginoon ay umaapaw po sa ating sentro. Kaya nung sabi po ng ating tagapagsalita po dito ng ating malimuna na ako daw po ay kung po pwedeng maging speaker. Sabi ko nga po sa kanya, baka meron naman iba. No? At sabi ko nga rin po, sabi niya sa akin kung ano daw yung gusto ko, sa kayanakan o sa katandaan. Sabi ko sa kayanakan sapagkat po sa mga kabataan po natin ay isa pong bahagi ng ating buhay na hindi na po pwedeng ibalik. Sapagkat nung kabataan ko po ay hindi pa po ako espiritista. Naging espiritista lamang po ako nung nagkaroon na po ng patutuo sa aking buhay. So isang kwento lamang po sa mga kabataan. Siguro nung mga edad 15 years old po ako, ay nagkaroon po ng karamdaman dito po sa likod o sa puso na parang merong hollow blocks po palagi yung ating likod na namamanhid. Nung pumunta na po kami sapagkat ang ating mga magulang, ang ating mga ninuno, bagamat sila po ay binhi ng espiritista, sabi nga po, pero ako nga po ay nasa kabilang pag-aaral. So, sabi po ng Espiritu sa akin, no, after po niya akong inoperahan, spiritual operation kasi nababalot daw po ng taba ng ating puso, sabi niya maglilingkod daw po ako. So, sabi ko, saan kaya ako maglilingkod, no? At alam naman po natin na maraming paraan ng paglilingkod. Sabi ko nga po ay nasa kabilang katuruan ako, ako nga po ay noong mga panahon ngayon sa Kristan na tinatawag po, no? Sa Kristan, o yung acolyte na tinatawag. So after around 10 years po, no? 10 years nung ako po ay nag-asawa, after ko pong mag-asawa, sapagkat nung kabataan ko nga po ay puro bulak-bulak sa klase, hindi po ako nag-aaral ng leksyon. High school, elementary, high school, and college. No, wala po akong inatupag kung hindi happy-go-lucky lang. Hanggang sa naisipan ko po na mag-abugas siya. No, at sa tulong nga po ng ating mga magulang, kagaya nga po ng testimonya ng isang kabataan po natin ay napakalaking sakripisyo po ang ginagawa po ng ating mga magulang. So, of course, sa buhay ko po bilang kabataan noon, no, at biglang ako po ay nag-aaral ng abugasya sa St. Louis University, Baguio City, ay hirap na hirap po ako. Hirap na hirap sapagkat ang pundasyon ko bilang mag-aaral ng mga panahon na yon ay hindi po malalim at hindi matatag. Sabi ko nga po, nagsimula lang ako mag-aaral ng leksyon nung ako po ay nasa College of Luna. So kaya medyo hirap. So pagkamat medyo hirap, sa tulong din po ng Panginoon, kahit papano, nasasali naman po tayo dun sa mga top 10. Hindi nga lang po dun sa number 1, number 2, kung hindi medyo dun sa panguli ng konti na mga top 10. So isa po halimbawa po yan na kapag tayo po pala ay nagpailalim at humihingi po ng basbas ng Panginoon, no? Bagamat siyempre magsasuffer po tayo dun sa ating nakaraan,
ay tayo po ay gagabayan po ng Panginoon. Kaya sa mga kabataan, hindi pa huli sa atin ang mag-aral, hindi pa huli sa atin ang mag-aral ng mabuti kung tayo nag-aaral na, hindi pa huli sa atin na magsikhay upang ating makamtan ang ating mga pangarap at gayon din, no, yung tuwa. Mabigyan po natin ng katuwaan ang ating mga magulang sa kanilang paghihirap at sakripisyo sa bawat isa sa atin. So ito po yung mga bagay na sabi ko nga hindi ko na po pwedeng ibalik sa ating buhay yung pagiging kabataan. Kaya napaka-inspired kung dumating dito, inspirasyon po sa akin ang mga kabataan, lalo na po dito, napakarami. No? At gayon din po, napaka-active. At gayon din po, meron pa po silang album na ginawa para marinig po natin yung mga kanta. No? At kung po pwede nga lang po, sabi nga, tangkilikin natin yung pagsisikhay po ng ating mga kabataan. So, gayon nga po, no? Hanggang sa ako po ay naging abogado. No? Sabi ko, nung pagpunta ko nga po rito, kabataan po yung unang sumalubong sa akin. So, nung sinalubong po ako, dito po kayo, etc. Ganun dito, sandali lang, hihilang ako kung po pwede. So, sabi ko nga, parang napaka-special ko naman, hindi ako sanay. Binigyan po ako ng ganito. Pumunta po ako sa after kong CR. So, sabi ko, dito na lang ako sa sulok. Hindi, dito po kayo sa taas kasi hindi ako sanay, sabi ko. So, inisip ko na lang, no? At ganyan din po yung nakikita ko, ganun pala kainit, no? Hindi ko na lang inisip sa sarili ko na special ako, kundi inisip ko na ganun kainit ang pagtanggap talaga ng ating mga kapatid dito sa Cebu, Tagumpay, Ningye, sa mga bisita. Kaya isang kagalakan po sa akin at karangalan ang makapunta po dito sa inyong anibersaryo. Bagamat sabi ko nga po, ito yung pangalawa na pagpunta ko pa lamang dito po. Bagamat kanina, ako po ay naantala. Kasi nga po sa aming school, ako nga rin po ay nagtuturo po sa Tarlac State University, no? College of Law. Yung mga pumasa po nating mga abogado po doon, mga testimonial dinner po nila, 6 po sila. So ako rin po yung nahalang po kasi na presidente ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, kaya obligado po akong pumunta rin doon para kahit paano magpakita lang ng suporta. At after po doon, no, dumiretso na po ako dito, kaya medyo delay po ng bahagya, ipagpauman din niyo po. So, nung nakita ko nga po ito, lalo na po yung tema, napakaganda rin po ng tema na ibinigay po o inihanda po ng ating mga kapatid na kung saan nga po ay kung babasahin po natin, no, na parang nagpapakita, no, sinama rin po dito sa ating invitation ang pundasyon na pinasasaligan ng mga apostol. Ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. So napakaganda po. At it reminds me nga doon sa pangako po ng Panginoon at sinabi po ng Panginoon sa akin na maglilingkod ako. So sabi ko nga po, after 10 years or around 10 years po, no, nung magtitake na po ako ng bar, wala po akong choice. Babagsak, sabi ko nga po nung bumagsak ako review ko, sabi ko, may pinatawag ako ng espiritu, sabi ng espiritu sa father ko, yung anak ko nangangailangan siya ng tulong, no? Kainom mo sa kanya to, kung ano, parang gusto ng espiritu na to summarize, na lumapit ako sa espiritu, pero sabi ko sa sarili ko, kaya kong ipasa yung bar na walang tulong ng espiritu o ng banal na espiritu. So, ginawa ko po noon, no? Nag-aaral ako ng mabuti, at nag-aaral ako ng mabuti, no? Pinakita ko na kaya ko kasi isa po ako sa hindi naniniwala noon sa mga banal na espiritu. Pero, nung lumabas nga po yung resulta ng bar, no? Biglang, sabi ko nga po, siguro nagtiwala ako sa sarili ko kasi kahit pa paano nasasali ako sa top sa klase.
biglang nung pagdating ko ng bag, no, muntik na po akong pumasa. So, so doon ko nakita na sabi ko parang totoo. No? Biglang bago yun, nagkaroon ako ng asawa, mas una ko nakuha yung aking meron yung diploma o yung birth certificate ng aking anak, no? So parang kung makikita ko kasawian ang ating pupuntahan, sabi ko wala akong choice, no? Hindi naman sa walang choice, sige, naging inspiration din po ang aking uncle noon sa aking pakikipag-aralan po sa kanya ng Ebanghelyo, na kung saan yung mga tanong ko po sa Ebanghelyo o sa buhay-buhay na sasagot po ng Ebanghelyo. At ganyan nga po, nung bumagsak ako, sabi ko kung totoo yung spirito na sinasabi niya sa akin, no, hindi na po ako nagbasa. Nag-mission na lang dun sa susunod na date ko. Nag-mission po ako, hindi naman, almost every day, basta may trabaho ko at yung anak ko po, no, actually, nung una, hindi pa po alam yung magulang ko na meron na po akong asawa at anak. At siyempre po sa mga baryo, sa atin, pag nag-asawa ka na, wala ka nang, di ba? Wala ka nang allowance, kailangan mo nang magtrabaho. Kaya tinago ko po yung aking pag-asawa at pagkakaroon po ng anak. So, nung nakita ko, nung bumagsak na po ako, pinakita ko yung aking anak, no? At doon po, natanggap naman ng aking mga magulang. At nagsimula nga po na naging magaan po yung buhay nung ako po ay nakikipag-aralan na sa mga banal na espiritu. So, ang ginawa ko po, sabi ko kung totoo nga po yung pananampalataya ito, kasi noon, ginawa ko yung kaya ko, tiwala sa sarili at lahat-lahat, pero bumagsak ako. Ngayon, kung gagawin ko pa rin, yung ginawa ko noon, di babagsak din ako, wala akong improvement, no? So, ang ginawa ko, nag-mission na lang, totally wala akong basa. Hindi po ako nagbasa. Kung merong mission, nagmi-mission, dala-dala ko po yung anak ko sa motorcycle. Nagmumotor lang po kami noon. So, ang bar examination po, no, September po noon, nagsimula ng mga April, May, ganun po yung ginagawa ko palagi. Pero pagdating po ng exam, no, yung week, during the exam, kahit pa paano nagbukas lang po ako ng books. So sabi ko po sa Panginoon, sana yung mga nireview ko po noon ay ipaalala niyo pa rin po sa akin. So pagdating po ng exam, napakadali pa rin po sa akin. No? Bagamat nung una, madali din para sa akin. Pangalawa, madali din po sa akin. Pero ang naging mahirap lang po sa akin, yung pangalawa, kasi po sa criminal law, medyo nabansagan po akong criminalist doon sa school namin. Isa po sa mga marunong po sa criminal law. Sabi ko, kaya-kaya ko yung criminal law na to. So, nagtiwala na naman po ako sa sarili ko. At after po nun, no, nung during the exam po ng criminal law, yan po yung subject na iniyakan ko. So, parang matutuon na naman po sa akin na kailangan hindi ako sasandig sa aking sariling karunungan, kundi kailangan kong sumandig sa banal na espiritu talaga. So, humingi po ako ng tawad, and then after the exam po, palagi yung mission pa rin, continuous yung mission. So, nung malapit na pong lumabas yung exam, around April po yun. Around April, no? Nung malapit na pong lumabas yung exam. So, ang nangyari po, pumunta ako sa isang sentro ngayong umaga, tapos usually hapon po, nagpupunta ako sa ibang sentro. Bigla ba naman yung kaibigan ko po, no, na talagang susubukan ka talaga ng Panginoon. Bigla ba naman yung kaibigan ko, siguro, Lunes siguro, o Martes. No, bigla ba naman yung kaibigan ko dati, na kaibigan ko na lang, dati meron po kaming relasyon, pero ngayon kaibigan ko na lang, bigla ba naman akong tinawagan na dadaan po siya ng Tarlac. Sabi ko, sige, madalang lang naman, hindi po ako nakapag-vision po sa isang sentro, doon po ako pumunta. Minute ko lang po siya. So, after po namin nag-made, as usual, umuwi po ako ng bahay, pero nung pumunta po ako ng sentro, doon sa tamang gawa po sa Panang Israel, pagharap ko po sa banal na espiritu, sabi po ng banal na espiritu, sana, potang mag-mission ka, kaya ka pumunta sa salangin dyan, no? Nung nalit ang pakay mo, ita sa akin,
So, ganun po, nakita ng banal na Espiritu kung ano po yung ginawa ko, kaya sabi niya, binigyan po niya ako ng isang basong tubig, isang baso na may tatlong dali na tubig. Sabi niya, manalangin ka, ibalikwas mo yung sarili mo. So, siyempre po, biruin nyo, katagal kong hinintay, tapos sa isang iglap lang, sasabit ulit ako. So, sabi, ginawa ko po ang nabilin ng Espiritu, nanalangin, siyempre po, si po nagpawis, no? Luha, nagkaluhalo na po sa paghingi po ng tawad sa Panginoon. Nung kinabukasan po, no? Kami po ay nagpa-session ulit sa Banal na Espiritu. Sabi ng Banal na Espiritu, ipayapa ko na daw po ang aking isipan, ipayapa mo na yung isip mo. Sabi na po ng Banal na Espiritu, yun lang yung makasulat niya. Sabi na po ng Banal na Espiritu. So, although napakaganda po sa loob, pero siyempre, nung lumabas po, hindi na ako excited kasi alam ko na, wala na ako sa Banal na Espiritu. Pumasa na po ako. So, gayon po, yung pangako po ng kalaon natin, kaya po ng sa ating tema. Kaya nga po pag nababasa ko yung salita ng Panginoon, o yung Diyos natin noon, Diyos natin ngayon at Diyos pa rin natin sa hinaharap. So, napakaganda po. At yung pag nangako po ang banal na Espiritu, ang Panginoon, sigurado po matutupad basta makukuha lang po natin yung kaparaanan kung paano po natin kamtin po yung ating mga hinihingi po sa Kanya. Pero sabi ko nga po, palaging nandoon po yung pagsubok, palagi pong nakasamit po sa atin niya kung hindi po natin napanghawakan, kung pwede po tayo po ay mabigo muli. Kasi mas mabigat po ngayon na tayo po ay espiritista na at nagkikipag-aralan na po sa Banal na Espiritu na masusubukan, no? Kasi po mas kilala na po natin yung Banal na Espiritu. So kung tayo po ay nasubukan at tayo po ay hindi po nakatupad sa mga habilin po ng Banal na Espiritu, malamang po kasawian. Pero sa mga kabataan po, sabi ko nga po nung palagi sa ating sarili, sana nung kabataan ko pa ay naging espiritista na ako para siguro mas lalo pa po yung biyaya na pinagkaloob po ng ating Panginoon. Siguro sabi ko nga, mas malayo pa ang ating narating sa narating ko po ngayon. Pero, of course, yung narating ko po ngayon, sabi nga sa ating banal na kasulatan, ito lang po ay pangalan dito sa mundo ito na hindi po natin po pwedeng dalhin sa kaitaasan. So, sana po yung mga pangalan na meron ako ngayon, no, ay makonvert po natin, no, makonvert po sa ating sarili na kung pwede palang sa pamamagitan na ito ay mas lalo po akong makapaglingkod po sa ating Panginoon, na mas lalo pong makaluwag sa mga banal na tungkulin na ating tinanggap sa ating Panginoon ba? Upang sa pamamagitan po nito, no, o sa kaparaanan ito, ako po ay magtagumpay. Hindi naman po kasi yung success in life, no? So sabi nga po, we cannot gauge success through abundance, no, of material things we have. So kahit meron ng kotse, malawak na ano, so in the concept of us, hindi yan po yung tagumpay na hinahanap po natin. So bagamat kailangan po natin yan kasi kung meron po tayong mga material na bagay na po pwedeng gamitin upang tayo po ay makatulong at makapagkawang gawa, na makapagpayabong po ng ating mga sentro, makatulong sa ating mga kapatid, mas lalo po tayong nihiyaan po ng Panginoon. Pero, sabi ko nga po, ang mas sinahanap po ng Panginoon sa atin ay ang tagumpay po na kung saan ang kapag ang ating katawan ay nahiwalay po sa ating espiritu, no, ay ang katawan ay babalik nga po sa alabo at ang sabi nga po yung espiritu na nasa loob po natin ay sana nga po bumalik po sa ating Panginoon. At yan po ang tagumpay na minimiti po ng lahat po sa atin. So, sana po sa ating mga kabataan po ngayon ay mas lalo po natin pagsikahayan yung ating paglilingkod. Sapagkat nung ako po, no, hindi naman ako basta naniniwala din, pero sa aking pong pakikipag-aralan din sa aking uncle po, no, lahat po ng tanong po, yung banal na espiritu, kasi sa ibang paturuan po, no, hindi po natin, binabanggit lang po natin, hindi naman po tayo nanguhusga, hindi po nila gaano napapaliwanag kung ano yung banal na espiritu.
kung ano yung role ng Holy Spirit sa kanila, kung paano nagkikipagbuhay yung banal na Espiritu sa kanila. Pero sa atin po, nararamdaman po natin yan. Nakakausap po natin yung banal na Espiritu. At minsan sa ating sarili, may mga ilan-ilan sa atin na kahit hindi po tayo gamit, kahit hindi tayo medium o wala tayong patungkulan kung minsan kapag nakuha po natin yung kaparaanan, yung banal na Espiritu o yung tinatawag po natin ating protector ay nakakausap po nila. No, sapagkat hindi po konsentrado nga lang po sa ating mga medium ang pagkakaroon po ng protector, kundi naniniwala din po ako na bawat isa ay magkaroon po ng kanyang protector o magkaroon po ng kung sa mga bata ay tinatawag po natin guardian angel. No, sa ibang konsepto po, hindi po alam kung paano sa atin. Pero kung pwede rin po tayo magkaroon po ng gano'n kung atin po nakuha yung kaparaanan na hinihingi po ng ating Panginoon. Kaya sa ating pakikipag-aralan, mga kabataan, mga magulang at kapatid, hindi pa po muli yung pagkakataon na ibinigay po sa atin ng Panginoon sa pagkakataon upang tayo ay magsikhay sa ating mga pangarap, no? At mga pangarap din po ng ating mga magulang sa bawat isa sa atin upang ang bawat isa po ay managumpay nga po. So, ganun po, sana sa ating pagpunta po ngayon dito, nawa medyo kahit pa paano po ay nakakuha po kayo ng konting aral. Hindi ko lang po sinasabing inspiration kasi wala akong inspiration dun sa naikwento ko. Kung di pa totoo na kung saan kung paano po gumalaw ang banal na Espiritu sa aking buhay, na hindi po pwedeng itanggi po ng bawat isa kasi po ako po yung naka-experience yun, na naranasan ko po mismo kung paano po gumalaw yung Panginoon po sa aking buhay. Kaya yan po yung ating panghawakan, ang pakikipag-aralan po, ang pagpapasabot po sa banal na Espiritu, sapagkat yung kung pwedeng karunungan na magkaroon po dito sa mundo nito, na tayo sa eskwelahan, ay kung pwedeng maging mga lamang po yan sa Diyos kung hindi po natin alam kung paano po natin yan i-transform dun sa mga bagay na spiritual, mga bagay na po pwedeng magtulong po sa atin. Pero, sabi nga po kung ang karunungan na ating nakuha, no, sapagkat ang karunungan na yun ay galing din po sa Diyos, ay na-transform po natin sa mga paglilingkod po sa mga tao, sapagkat ang paglilingkod nga po sa tao, paglilingkod sa Diyos, sapagkat sabi nga po ng banal na kasulatan ay kung ano po yung ginawa po natin sa kapwa natin, ay siya na rin po ginawa po natin sa Diyos. So, sa ating pong pagkikipag-aralan, pagkikisalamuhan, nawa makita po sa bawat isa sa atin na tayo na nga po ang tinuturuan at nagpapagabay sa banal na Espiritu upang makita po ang liwanag po sa bawat isa sa atin. At sana po manguna na po ako sa ganung bagay sapagkat kung minsan po sa kabila po ng ating katayuan, marami po akong pagkukulang at ang pagkukulang na yan ay may tayo ako bilang kung paano maging katuwiran, hindi na pagiging matuwid, no, hindi na po kamalian. Sapagkat sabi nga po kung tayo po ay nagpapasabot sa banal na Espiritu, dahan-dahan po pwede po tayo kung pwede tayo makahakbang hanggang sa tagumpay na pinagkaloob ng Panginoon, na kung saan tayo nga po yung sinasabi at matutupad po sa bawat isa sa atin ang pangako po ng Panginoon na kung nasaan siya ay nandun din po tayo. Muli po sa ating mga kapatid dito sa Cebu Tagum Beningbe, maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa akin. Ngayon din po sa ating mga opisyalis po sa ating Union Espiritista Kristiyana ng Pilipinas, maraming salamat po, malapulin po, no? Lahat naman po dumadaan sa mga pagsubok at ngayon nga po nakikita po natin ang liwanag na sa ating kapatiran. Sana po maging tuloy-tuloy maging mas mayabong po ang ating kapatiran at ang ating pananampalataya. Muli po, magandang gabi po at maraming salamat. Maraming salamat po, Attorney. Sa nakalipas po na isang taon, iba't ibang mga programa, mga proyekto, at mga aktibidades ang ginawa at dinaluhan ng mga kabataan at munting kabataan ng Sentro Cebu Tagum Beningbe. Sa kabila po ng kanilang pag-aaral,
sa mga eskwelahan at kanilang pagtatrabaho, hindi po naging hadlang ang mga ito upang hindi magawa ang kanilang tungkulin. Inyo pong panoorin ang Kainakan Cebu 2016-2017. At ngayon, inyo pong saksihan ang aming inahandang presentasyon para sa inyong lahat. Narito po ang mga munting kabataan at kabataan ng Sentro Cebu Tagumpeng Benguet.
Maraming salamat sa mga muting kabataan at kabataan. Naway nagustuhan ninyo ang aming inihandang presentasyon para sa inyo. Para magbigay ng mensahe, tinatawagan ko po si Atty. Ferdinand Y. Biclat at maghanda po ang choir ng Sentro Inquiry Linggit. Susunod na po sila. Magandang gabi po sa inyo lahat. Pagpaumanin po ninyo kung pwede kaming dumating, pero ako yung unang nabigyan ng oras. Ayaw naman po kasi nila na nagpapaalam na kami dahil may board meeting po bukas na hindi po ako nakapagbigay ng mensahe. Sa ngalan po ng Direktiba General at ng ating Pangulong Pangkalahatan, ipinapabot po namin ang pagbati sa ating mga kapatid dito sa Cebu, Tagumpay, sa kanilang ika-46 na magdiriwang ng kanilang anibersaryo. Alam niyo po, hindi ko alam kung anong salita ang aking gagamitin o word para i-describe kung gaano po ako masaya. Isa po kasi ang lunduyan ito sa mga lunduyan na aming sa tingin ko na kailangan makita ng aming mga nasabi sa Region 78 sa Tarlac. Pagkaupo ko po ng direktor noong 2012, 5 taon na po ang nakakaraan. Kung natatandaan po ng ating mga kapatid dito, ay nagsama ako ng halos 70 medium at lahat po ng Pangulo, provincial at regional officers ng aming region. Pagkatapos po namin doon sa lunduyan ni Hermano Billy sa Balen Exodo, namili po kasi ako ng 3 sentro sa Region 7A o sa lalawigan ng Pampanga na pwedeng maging huwaran ng mga ng ating kapatiran sa Tarlac. Doon po kami unang pumunta sa Balen Exodo at ipinakita po ni Kapatid Nabili kung paano niya naipatayo yung napakagara nilang lunduyan. Pero sabi ko, pinili ko ang Cebu Tagumpay para ipakita kung paano ang pagkakaisa ng ating kapatiran dito sa lunduyan ito. At ito ay bukang bibig ko sa aking mga kasama sa Direktiba General. At ang isa ay ang Balen Bilanya. 67 years anniversary po nila ng nakaraang linggo. At bundok ng Bilanya. 67th anniversary po nila ng nakaraang linggo at ako po ay nakapunta rin doon. Kasi siya yung unang lunduyan sa Pampanga na gumamit ng air condition. Pwede naman pala yun. Hindi pa po kasi air condition nun yung mula ng Indian, kaya hindi namin napuntahan, pero air condition na po yung Manila. Alam niyo po yung naging epekto nito sa aming region? Lahat po nag-umpisa ng mga harap. Pwede naman palang gawing maganda yung ating mga lunduyan kasi marami sa mga sa kapatiran natin ang marami namang pera. Pero minsan nagdagamot tayo para sa kapatiran. At ang naging epekto po ay naging aktibo yung aming mga opisyalis, filmbro at mga medium sa aming region. Kanina po, habang kami ay kumakain na ganahos ako, kasi meron pong pagtitipon yung lahat ng solemnizing officer sa buong Pilipinas kanina sa Sentro General. Kaya po yung ating mga bisita, meron pong director po ng ating sa Region 7, yung Hermano po, si Hermano Ariola ay galing po ng Bukidnon. Galing po ng Pangasinan, Alaminos, yung ating director ng Region 4. Yung ating pinakamalaki sa Direktiba General. Sa Region 4 ninyo, kasama po natin ang Metro Manila. Ang Region 5, nandito rin po. Ang nasa Cagayan at Vizcaya, Baguio Benguet at saka sa Kalinga, Apayao. Nandito po si Atty. Romulo sa labas ng Bulacan. At marami pa po hindi ko nabanggit. Ibig sabihin na, sabi ko kanina, o sino gusto sumama sa anibersaryo sa Bicol? Sabi nila, gano'ng kalayo? Sabi ko, 10 to 15 kilometers galing Sentro General. Kung sa kanila po kasi, kung galing ka ng Kalinga, Apayao, maghapon po biyahe.
Pero nandito sila, yung mga isang linggo na po nandito, kaya yan NBA. Pero dahil po sa dami ng pautang ng Sibol Tagum PNB, kaya maraming dumarating. Nalulungkot po kami ipaalam na yung ating Pangulo ay nasa biyahe pa. At hindi po siya makakaabot tulad ng last year sa yung speaker, hindi po siya umabot, hindi siya nakapunta. Pero siguro bago umabot yung 50th anniversary niyo, o baka sa 50th anniversary ng lunggulan nito, ay makakarating na siya. Pinag-uusapan po namin dun sa pagpunta kanina dito. Sabi ko, yung nakikita nun yung sentro na yan, digibain yan para magpagawa ng mas malaking sentro. Kung pwede nga lang pong hakulin dito, sabi nila kung pwedeng buhatin, ililipat daw nila sa Pangasinan o kaya sa Biskaya para magkaroon pa ng ibang sentro. Pero hindi po yun, hindi yung pagandahan, palakihan ng sentro. Alam niyo po, ang nakita namin dito sa Sibol Tagum PNB, yung pagkakaisa. Hindi po dahil kamag-anak ko yung mga nandito. At mas matanda po ako sa sentro nila kasi dito po kami naglalaro dati. Dahil yung kanilang fundador at Pangulo ay nasa gitna po itong sentro. Yung sentro dati yung basketball court pa doon. At ako'y mag-54 na. 46 pa lang ito. Ibig sabihin, matanda ako ng ilang taon sa inyong luluyan. 8 taon. At natatandaan ko noon ay pupunta sila sa sentro para magpanalangin pag-novena. Sabi ko, pinagmamalaki ko sa mga kasama ko sa Direktiba General na dito, yung mga tinulungan ng mga banal na spirito kahit nasa abroad na hindi nakakalimot at hanggang ngayon ay tumutulong. Kaya ngayon naka-live stream tayo, mga hermano-hermana, mga pinsan, mga kamag-anak na nasa abroad, na dito Sibol Tagum PNB, in-announce ko na sa 50th anniversary at in-announce na ng mga Pangulo ninyo na babaguhin na yung sentro, kaya dagdagan nyo yung padala nyo. Yung mga hindi nag-overtime, nag-overtime tayo na ngayon. Paniwala naman natin lahat na kung kailan po tayo tumutulong sa kapatiran, kung kailan tayo tumutulong sa lunduyan, kung kailan natin ibinibigay yung ating panahon sa loob ng unyon. Hindi nyo ba napapansin? Doon tayo parang nagiging buo yung ating pagkatao. Biniro ko pa nga yung aking mga pinsan ng reunion namin ng Webes. Lumabas ako doon sa parking lot, kako nga eh. Paglabas ko doon sa parking lot, kako ganyan na ba karami yung sasakyan ninyo? Puro bago, walang plate number. So, ibig sabihin, kinakasihan tayo ng Panginoong Diyos. Huwag lang po tayong tumigil sa pag-aaral, sa pagkakawang gawa, at sa pagtulong sa ating kapatiran. At hindi rin po siya makakalimot. Alam niyo po, kahit ano pa ang plano natin, katulad ng ating paksa. Ano ba ang plano mo sa buhay? Kahit si Haring David, siya yung pinakamagaling, pinakamayaman sa mga naging hari sa kasaysayan. Sabi niya, itatayo ko ang iyong simbahan. Pero ang sabi ng Diyos, hindi ikaw magtatayo, yung anak mo si Solomon. May nagawa ba si Haring David? Yung ating kabataan kanina, sabi niya, kahit anong gawin mo sa pag-aaral, kahit si Hermano Chad Laos, si Tony Laos, sabi niya, nagyabang siya sa Panginoon. Anong sabi ng Panginoon? O, ilalagay kita doon sa alanganin lang, pero hindi ka papasa. O, pero nung tumupad na siya sa kagustuhan ng Panginoong Diyos, yung Diyos mismo nilista na yung pangalan niya sa mga naging abogado. Ganun din po ang aming naging kasaysayan. At kahit ano po ang gawin natin pagsisikap sa mundo nito, pag hindi po pinahintuluntan ng Panginoong Diyos, hindi po mangyayari yung ating mga plano. Ano po ang maganda? Anong sabi ng mga Espiritu? Unahin natin yung kagustuhan ng Panginoong Diyos at ang lahat ay ibibigay niya sa lahat sa atin bilang karagdagan. Sana po ay sa ating pagsisikap at pagsisilbi sa loob ng kapatiran at sa ating kapwa ay makamtan natin ang ipinangako ni Jesus tulad ng kanyang panalangin. Sana ay doon tayong kasama niya kung saan siya naroroon. Muli po, pinagawa sa inyo. Tinatawagan ko po ako ng Imperial. Gusto ko na magsasalita. Medyo nagdahan ko Los Angeles, Pinong 7.
salamat po sa lahat ng national officers na dumalo at sa mga 43 centers na narito. Sa kasalukuyan, mayroon po tayong 17 viewers sa ating live at ang link po ay www.youtube.com/cibultagumpenimbia1971/live. At ngayon, binibigay na po namin ang kaorasan kay Hermano Apolos Angeles, ang Region 7 Director, at maghanda po ang fire ng tatak ng Bayang Bay. Magandang gabi po sa ating lahat. At unang-una sa ating Pangulo na si Hermano Cornelio at kanyang mga gabay sa pamumuno dito sa munduyan ito na isang pinapangarap na mga wala pang gamang magandang munduyan. Ano po? At ako po ay sana ibabali lang sapagkat marami kami. Kung kami lang po ay magbibigay ng mensahe, baka maabot namin ng oras. So, kaya binabati ko po ang mga taga-kaya hindi. Sabi nga nila dito, galing ng Isabela, bakit Kapampangan? Sabi ko, pundasyon yan ng Kapampangan. Di ko ba ang kaya hindi? So, sabi ko ni Chairman of the Board, Patron Biglat, yung mga kamag-anak na dito. Ako rin po naman may kamag-anak dito. Marami din naman yung mga season. So, kasama rin sila sa mga nagpupo ng Cebu Tagumpenimbie. Ano po? At ito po, pakilala ko lang ang aking mga kapag-director upang hindi po gano'ng bumaba ang oras. Ano po? Na hindi sila magbibigay ng mensahe. Ipakikilala lang po. Buhat po sa Region 5, si Director Jerry Alero. Okay, sa Region 4 pala, si Maximiliano Jose, Director po ng Region 4. Kapalit ng ibang Director natin, Pangulong Juan. At sa Region 8 po, kaya na sa Nueva Vizcaya po, Region President, galing pa po yan ng Nueva Vizcaya. Program Mendoza. Region 9 po sa Metro Manila, si Director Jonathan Marocha. Sa Region 15 po, si Directora Janet Cuyado. Galing po ng Tagalan. Dito po na. Kalina ayaw. Yung pong taga-Baguio, meron po tayong director ng galing ng Baguio, si Cornelio Rampesa. Galing po kasi kami sa meeting sa Suamay si Mapsiya, kaya yung iba hindi naka-formal dress. Kahit paano po, ito po ang director ng Baguio City. At ang deputy po ng Region 5, si former director din po ito, si Francisco Ponda. Ito po lang pinahuli, kaya po dito dahil malayo. Galing po ng Tagaytay. Napoleon Nacional, galing po ng Cubao. At ito po ang pinakahuli, galing po ng Mindanao. Joel Areola. At ang pinakahuli po, hindi ko pakilala ang inyong director na kasama sa pagbubuo ng magandang layunin ng ating kababayan. At huli po, maganda yun. Maraming salamat po. Ngayon, atin na pong pakinggan ang part ng tatak ng Bayang at maghanda po si Hermano Alvin Laksa, Youth President ng Balan Colosas.
Maraming salamat po sa mga katakang bayan. At ngayon po ay dadaan na po tayo sa mga magbibigay ng mensaya at tatalakay sa ating tema. At kung maaari po sa mga magsasalita, inimbitan po natin ang magsasalita. At kung maaari po ay magsalita po tayo sa wikang Pilipino. Ang susunod po na magbibigay ng mensaya ay ang kapatid na Juanito Victoria, President po ng Dakobilta. Dali po na ng Region 7A President. At susunod na po ang choir ng Bundok ng Bretanya, PPC3. Sa ngalan po ng mga kabataan at kalandahan ng Bundok ng Bretanya, at sa lahat po ng kabataan ng Region 7A, pinapabot ko po ang pagkakikisa at pagpugay sa Sentro Sibol Tagumpay B sa kanilang ika-46 na pasasalamat. At ngayon po, pinapabot ko rin ang magandang gabi sa inyong mga magulang, mga kapwa kabataan, at sigit sa lahat sa ating Diyos. Ang ating pagsama po para sa pasalamat ng Sibol Tagumpay
Ang pundasyon at kinasasaligan ng mga apostol, ito rin ang saligan ng mananampalataya ngayon. O mula po kanina, buhat pa sa mga baglaya, hanggang sa mga tagapagsalita ay nasagot na ang ating paksa o ang ating tema. Ano ba yung pundasyon at kinasasaligan ng mga apostol noon? At saligan natin mananampalataya ngayon. Siyempre, si Jesus Cristo lamang. Kung dati may Diyos Ama tayo, at sa bagong tipan may Diyos Anak, at ngayon sa panahon natin, may tinatawag tayong Espiritu Santo. Lalo-lalo na ito ang pinapaniwalaan natin mga Espiritista. Pero huwag tayong magulo at huwag tayong palito. Katulad ng sinabi nila, ng paksa natin, isa lamang yun. Isa lang yung saligan noon at isa lang yung saligan natin ngayon. Iba't iba man ang tawag sa unang tipan, sa bagong tipan at sa panahon natin ngayon. Pero iisa lamang ang Diyos natin at iisa lamang ang nararapat nating saligan, ang ating Diyos o ang Espiritu Santo. At yun lang po pag ating pagbakal o pagbibigay sa ating paksa. Muli, gusto kong samantalayin ang pagkakataong ito para ipangabot ang isang activities na parating para sa mga kabataan ng Region 7A, 7A, at saka Region 7. At dahil nalalapit na po ito, sa May 26, 27, 28, ang pagsasanib ng tatlong region sa isang summer camp sa magaganap sa sentro Aslan ni Pamela Lagod, Robel, Gombrang Tarlac. Kaya po, inaanyahan namin ang lahat ng mga kabataan at ating mga magulang na pagsuportahan ng ating mga kabataan para makita natin ang pagsulong ng mga kabataan natin sa ating region. Ayun lang po, muli pa salamat sa lahat. Maraming salamat po. Upang maghandog ng awitin, amin pong tinatawagan ang choir ng Bundok ni Betania at maghanda po si Hermano J.J. De Leon.
Maraming salamat po sa choir ng Bundok ng Medanya. At ngayon, upang magbigay po ng mensahe, aming tinatawagan si Hermano J.D. De Leon. At magsadya po ang choir ng Tala ni Castilla. Hermano J.D. De Leon po. Ibinibigay po namin ng kaorasan kay Hermano Joe Talentino ng Kayarian Ringbe. Maraming salamat po ating Panginoong Diyos sa pagtanggap po natin sa ating Panginoong Jesucristo na kanyang buktong anak, sa ating pananampalataya sa kanyang pangalan. Nagkaroon tayo ng karapatan matawag anak ng Diyos. Maraming salamat at isang mapagpala at masayang anibersaryo ng Lunggoyan Sibol Tagumpay. So, doon po sa pauna kong salita, kasama na yung pinasasaligan ng ating pananampalataya ng ating Panginoong Jesucristo. Ito pong pangalan na ito ay isang natataming pangalan dito sa silong ng langit na pwedeng gamitin sa kaligtasan. Wala na pong ibang pangalan. Jesus Christ lang ang sagot yan. Sa ating pong pananatili sa pananampalataya, napaka-importanting mahintindihan natin yung mga bagay-bagay na ginagalawan natin yung ating trabaho. Ano kasi itong pasasalamat? Kailangan maging mapasalamat kayo. Ito pong pasasalamat, hindi lang yung mga bagay-bagay na natatanggap natin sa ating Panginoong Diyos ang pasasalamatan natin. Ito po isang saloobin, umabalot tumatagos sa relasyon natin sa Panginoong Diyos para mapilingkuran natin siya na may kasayaan at kagalakan. Sa ngayon po, wala akong nakikita sa mga pamukha ninyo dito sa binanggit ko. Kaya sa ating paglilingkod dapat masaya tayo at natutuwa tayo. Ito pong pananatili namin ngayon dito sa Cebu, Tagumpay. Sabado pa, alas dito sa bayan ng buhay. Doon sa Kayarian ng India. Bali, 88 days na kami ngayon. So, hindi pa natatapos. Ito pong pananampalataya ito ay isang napaka-importanting bagay sa atin sapagkat sa sulat ni Pablo dito po sa Efeso 2:8, sa biyaya tayo ay nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa ating sarili. Ito po ay kaloob ng Diyos. So, kung titignan natin, napaka-importante ng pananampalataya. No? Kasi itong pananampalataya, sana naiintindihan niyo. Ito ang pamanatagan
sa mga bagay na hinihintay at sa mga bagay na hindi nakikita. Sa panahon po ito, itong kinasasaligan ng ating pananampalataya, itong ating Panginoong Jesucristo, mula noon hanggang ngayon, ito po ang talagang number one na pa. Siyang buhay, siyang daan. Yun po ang nalalaman natin. Buksan natin yung mga Biblia natin para maragdagan ang ating kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay na kailangan sa atin. Kasi itong buhay natin dito sa lupang ito, hindi po tayo permanent dito, temporary lang. Kahit nagahalo kasindi na mag-aral, matanong mo yung karunungan, kapangyarihan, o ng bagay na nakakita natin dito sa mundo ito, hindi po masyadong kailangan dito. Manapay, itong dapat nating pagtuunan ng pansin. Sabi nila, isipin niyo yung bagay na nasa itaas, hindi yung bagay dito nasa sa lupa. So, ito po panahon natin dito sa lupa ito, mga ilang panlan, mga ilang taon lang, sabi ni David dito sa away. Ang aming araw, sabi niya, itong kung taon lang, kung may kalakasan ng inyong katawan, pwede kumakot tayo ng 80. Mapalad yung mga maabot ng 80, lampas ng 80, hindi na nakausap ko si Atty. Romulo. Itong isa rin sa mga matataas na mga panalo ng direktor. 85, makapaka-press loop. So, marami na pong bonus. Kamisip-isip tayo ng dahil dito sa pananatili natin dito sa lupang ito dahil hindi po tayo permanente. Ang isipin natin itong pupuntahan natin sa kabilang buhay para sa ganun ito sa pumakita ng pananampalataya kung paano dyan napapaluhog ang ating gawain para matanggap tayo bilang isang anak ng Diyos. So, kung nagkaroon tayo ng karapatan na matawag isang anak ng Diyos, para tayong binigyan ng adoption paper, naging isang anak ng Diyos na tagapagmana. Kayo po ba'y nalaman na ninyo ang inyong minana sa Diyos? Wala sumasagot. Ano po yung namana ninyo sa Diyos? Ito yung mga kabaitan niya, kapanalan niya, ito ang karunungan niya, kapangyarihan niya. Pinupuspus po tayo pagka talagang masikibo, talagang ginagawa natin ang ating buhay. Kaya ito pong panahon ito ang bigyan natin malaking pansin. Ito pong kung paano tayo makapaganda sa lilipatan natin buhay pagkatapos ng buhay ito. Dahil pagkatapos ng buhay na ito, kunin yung katakutan yung natapos na kayo rito. Minsan kasi kalimitan sa mga tao, pag pumunta ka sa mga namatayan, puro condolence. Wala pala, congratulations. Dahil lipat na sa isang magandang Diyos. So, mag-isip-isip tayo, mag-aaral tayo. Para sa kapakanan ng ating buhay sa kabilang buhay, para sa matanong natin ang pangako ng Diyos, kung saan tayo naroon, tumuon din tayo. So, pasensya na po kayo, medyo itong naibigay na po sa akin, hindi masyado. Hindi ko kayang ibigay lahat itong mga gusto ko sanang ibahagi sa inyo, limited ang oras, may mahagi para muli po, maraming salamat at babalik ko na itong mikropono sa susunod. Maraming salamat po. Ang susunod na mga awit po, tinatawagan ko po ang Tala ng Silangan at ang susunod na mananang pati ay si Hermano E.J. David, President ng Bundok ni Moletos.
President ng Bundok ni Molibos, at maghanda po ang choir ng Bundok ni Molibos. Bago po inaabot ko po ang magandang gabi sa isang Diyos para sa mga magulang ng walang isawang sumusuporta sa aming kabataan. Pangatlo sa katulad kong kabataan na walang sawang nag-aaral. Bago po ako mag-umpisa pag-isabi sa inyo katabi may babata. Sapagkat para po sa bago po muna ang lahat, ang grupo po ng Molibos, bumabagi po ng ika-46 anniversary sa Cebu Talonde. May babata ka sapagkat sa pagtitiis para sa akin ang pundasyon na pinasasaligan ng mga apostol, ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. Kung naalala po natin yung kwento ni Nebuchadnezzar, si Shadrach, si Meshach at Abednego, bagamat wala pa nun si Jesus, sila rin nagpatunay na kung yung pundasyon mo matatag, kahit itala ka sa pinakamainit na orno hanggang pinahimik na hanggang 7 beses, kahit doon ang buhok mo hindi masusunog. Halimbawa pa po yung kwento ni Daniel, yung paniniwala niya talagang 100% sa Diyos. Kahit inihari siya doon sa mga ngayon na gutom, hindi siya nilakay, hindi nilakay si Daniel sapagkat yung paniniwala niya sa Diyos matibay. Nung pumasok naman si Jesus, nung naglalakad siya sa tubig, di ko alam kung nasa San Mateo 14, hindi ko na maalala. Naglalakad siya sa tubig at yung mga apostol bumalaw. Tapos yung masama yung panahon, tapos yung hangin pasalungat dun sa bangka nila, pwede silang tumawag. Tapos may nakita sila naglalakad sa tubig, hindi nila alam si Jesus, sumigaw sila multo. Tapos multo sabi nila, nagpagabag yung mga sarili nila kasi hindi po yung pananampalataya nila. At sinabi ni Jesus kay Pedro, huwag siyang matakot kasi at si Pedro pa ay pinalakad din sa tubig. Tapos nung lumakas yung hangin, tapos si Pedro lumulubog na. At tapos sinabi ni Pedro namingi siya ng tulong kay Jesus kasi baka lumubog siya. Tapos sinabi ni Jesus sa kanya, nasaan ang pananampalataya mo? Sabi niya, nasaan ang pananampalataya mo? Sabi niya, yun na natakot si Pedro na baka malunod siya. Pero sinabi ni Jesus na nasaan ang pananampalataya mo? So it means mahina yung pananampalataya ni Pedro, tapos tumila yung gumanda yung panahon at hindi na ulit na hindi na sinasalubong ng malalakas na hangin yung bangkay sinasakyan ng mga apostoles.
alam naman natin na dun sa mga pundasyon na pinasasaligan ng mga apostol, dito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. Pagdating ni Jesus, di ba, sinabi dun sa Biblia ng unang bumabang espiritu na si Jesus ang tuktok, ang pinakaulo ng pinasasaligan. So it means kung si Jesus dumating siya at binigay niya yung mga utos, kung dun sa sinabi ko kanina nilabaka para sa akin yung pundasyon po ng pundasyon para sa akin ay ang pagtitiis, sapagkat kung nagtitiis ka sa init ng sentro, nagiginig ka sa mga salitang bumababa mula sa mga paglaya, makukuha mo yung mga salita, para maging malakas yung pundasyon mo, para hindi mahuga kahit anuman ang dumating na unos at hindi ka madapa. At yun na lang ko, magandang gabi. Upang maghandog ng awitin, tinatawagan po ang choir ng Bundok ni Olivos at susunod si Hermano Pablo Di Macano.
Maraming salamat po sa choir ng Bundok ng Olympus. At paalala po sa mga susunod na mananalumpati, kung maaari po ay 5 minuto na lamang po tayo magsalita upang magkaroon po ng pag-aataw ng mga ibang mananalumpati na makatikim sa tinapay na nakapaglayong sa ating mesa. At ang susunod na mananalumpati ay si Pablo Di Matado. At ang susunod na maghandog ng awit ay mula sa Templo ng Bie. Magandang gabi po sa ating lahat, sa ating Panginoong Diyos, mga kulang natin, at kapwa kabataan. Magandang gabi po sa ating lahat. Dadako po ako sa ating tema. Kanya pong sinasagot dito, ang pundasyon ng pinasasaligan ng mga apostol. Ito rin nagsaligan ng mga mananampalataya. Katulad nga ng mga sinapit lang ng ating maunang salita, ang ating mga Panginoong Jesucristo sa panahon niya, kasama niya ang mga apostol, ang mukha rin ng ngayon, halos parehas lang sila. Ang pagkakaiba lang, ang naglakad ang ating Jesucristo na po, magpapatunay lang siya sa nakasulat kung paano yung mga ginawa niya at ang mga nasabita sa banal na kasulatan. Kaya mukha rin na ngayon, nasa sa atin, sa Espiritu Santo na tayo, yun lang ang ating kailangan gawin habang nandito tayo sa ating yatong tinitira at gawin lang natin ang nararapat at pinapagawa ng Panginoon. Dahil ang dati at saka ngayon, titingnan natin ang pagkakaiba lang sa ginagawa ng tao na po. Lalo na sa panahon ngayon, mga kabataan na kung minsan nakukuha pa tayo sa alaman na po. Kaya sa ating kasalukuyan ngayon, kailangan lang natin na gawin lang natin ang nararapat para mapatuwa natin ang Panginoon at lalo na ating mga magulang, kabataan, nararapat nga tayo ng maging pundasyon ng ating sentro o ng ating mga sinasakupan na po. Ito na lamang po ang aking may bibigay. Maraming salamat po. Iniimbitahan po namin kayo sa aming disperse po sa May 21, 22. Maraming salamat. Maraming salamat po, hermano. Tinatawagan ko na po ang choir ng Templo ng Bie. At ang susunod po na magsasalita ay si Willie Gala. Sa mga kapatid po na nasa labas ng lunduyan, kung maaari po, pumasok po tayo sa loob dahil marami pa po ang pwedeng maupuan dito. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa mga umaawit ng Templo India. At ngayon po, binibigyan ko po ng kaurasan ng ating kapatid na Willie Gala mula po sa bundok ng Palestina. At maganda na po ang choir ng Bayong Jerusalem. Ang susunod po na magsasalita ay si Hermano Rudy David, TPC1 President. Susunod po, Marilu Soriano ng EDCOM Region 7. Ang choir po ng Bayong Jerusalem. Ang mananalumpati po ng siyudad ni Patmos, Patrick Debota. Ang choir po ng Bundok ni Olivet, TPC1 Combine. Nandiyan ba po ba? Nandiyan na po. TPC1 Combine po. Choir. At maganda po ang magbibigay ng mensahe sa La Purificación ng Region 6.
Maraming salamat po sa choir ng PPC1. At upang magbigay po ng mensahe, tinatawagan po si Hermano Carlito Soriano at maghanda po ang choir ng Labuan de Canaan. Hermano Mark Anthony po, Regional 17A Youth President mula ng Getsamani. Hermano Eman Florendo, member po ng Igpan ng Israel. Hermano Paulo Castro, Youth President ng Verboning Bill. Binibigay na po namin ang kaorasan sa choir ng Labuan de Canaan. Choir po ng Mulang Bayang Astral May. At maghanda po ang choir ng Bayang Silang Abe. Tinatawagan po namin ang choir ng Labuan de Canaan at susunod po ang Mulang Bayang Astral May.
Maraming salamat po sa magandang awitin ng Labuan ng Kanaan. Ang susunod po na mag-aandog ng awit ay ang choir ng Mulang Bayang Aslagni at susunod po ang Bayang Silang Abie, Batis ng Lugod, Pamalag sa Kimbe at Ipan sa
Nagsadya po ang choir ng Bagay Silugo. Choir po ng Patanag sa Diubin. Happy Mother's Day po kayo sa langit. Hello,
Ang susunod po na mag-aalay po ng awit ay mula sa Sentro Pamanat sa Kibye. Maganda na po ang choir po ng Igba ng Israel. Everyone
salamat po at binibigay na po namin ng kaulasan sa choir ng Igpa ng Israel. Bilang pong wakas ng pananalita, tinatawagan po natin ang President ng mga kabataan, Hermana Lerma G. Nabo. Papuri po at pasasalamat sa ating Panginoon sa mga minamahal po namin mga magulang at kapwa kabataan. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Sa inyo pong lahat na nagsipagnalo at nag-iisa ngayong gabi sa aming ika-46th anniversary, in behalf po ng mga kabataan at katandaan ng Sentro Cebu Tagumpay Ningbe, malugod po namin pinapaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat. Sa amin pong mga magulang dito sa Sentro Cebu Tagumpay Ningbe, maraming salamat po sa inyong mga suporta. At sa mga kayanakan Sibol na nagpagod, nagpuyat at nagsakripisyo sa loob ng mahigit isang buwan ng preparasyon, kabatad, dakala salamat kaya kayo. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi po sa inyong lahat. Taus-puso po kami nagpapasalamat sa mga 24 viewers na nanood sa aming live stream at 44 na nagsidalaw sa aming lunduyan. Tatak ng Espiritu Santo, Bundok ng Kabayapan, Sibol ng Kabyaslan, Ingkayayan Ningbe, Mula ni Eden, Balen Galasya, Balen Efraim, Mulang Bayang Aslan Annex, Balen Colosas, Balen Exodo, Tatak ng Bayang Bie, Lunduyan Efeso, Lahumilgad, Mula ng Israel, Bundok ng Betanya, Tara ng Aslagan, Open Paradigm Center, Bundok ng Olivos, Dawangan ng Kaligtasan, Tagumpay ng Diyos, Templo ng Bie, Bundok ng Palestina, Bayang Jerusalem, Bundok ng Olivet, Labot ng Kanaan, Sibol ng Kabyasnan, Tagumpay ng Katutuan, Syudad ng Patmos, Ulang Bayang Masgat Main, Bayang Silang Abier, La Purificación, Lawag ka Espiritu Santo, Silong nga awan patingganan, Rayos Lawag, Mula ni Getsemani, Tagumpay ng Lugod, Batis ng Lugod, Pamanod sa Kingber, Batwining Naslagan, Igpa ng Israel, Verbo ng Bie, Alpha at Omega, Mula ng Tabor. Bundok ng Bie. Muli po maraming salamat po sa inyo lahat. At upang formal po natin wakasan ang ating programa, tinatawagan ko po ang ating kapatid na best season para sa pangalakas na panalangin. Mananangin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito na naman po kaming mga anak mo na dumadalangin ulit sa iyong harapan. Salamat po, natapos na naman po ng matiwasay ang espiras ng aming pasasalamat. Mama, salamat po sa aral na binigay mo sa bawat isa sa amin. Sana po mabigyan po namin ng tuwa ang iyong puso sa kabanalan na narinig namin. Ama, humihingi din po kami ng bendisyon mo sa lahat ng dumalo sa aming lunduyan. Kaya kung paano mo sila niligtas nang nakapunta dito, gaya din po sana silang makabalik ng matiwasay sa kanilang tahanan. Ama, ilayo niyo po kami sa anumang kapamakan at disgrasya. Yakapin mo kami sa banal niyong kamay. Medisyonan niyo po kami sa inyong banal na dugo at ibalag niyo po kami sa banal niyong kalam. Ama, hindi ko na po papahagain pa ang aking panalangin. Alam ko pong kahit hindi ko sabihin ang lahat ng aming nais, alam niyo na po ang nilalaman ng aming puso. Matanggap po sana ang aming maikling panalangin sa inyong harapan
bilang mabangong hain, at ikaw lamang ang aming sasambahin sa iyong pagka-espiritu at katotohanan, magpahanggang ngayon at magpakailanman. Amen. Maraming salamat po at mimingat ko kung hindi ay pamanuli. Kita ko ang tunay na Sibol Tagumpeng Bien is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng Bien.